So, ang mga subscribers, ito sa pinag-content ko. So, si Joker Flores. So, ito po ay ating some sort of stretching and warm-up such as basic chiropractic. Ayan. Okay ba? Okay ba? Ayan. Okay ba kayo mo? Okay yan? Ayan. Mas ko. Ayan. Sige, buto mo na. Last. Tingnan hirap eh. Tingnan harap. Makapokus na. Okay tayo? Ready? 1, 2, Asya? Ha? Ayos ka?